What up guys? Yung kita ko dyan sa may simbahan. Ito sa may simbahan Santa Florentina. Practice na das. Oras kang practice sa choir. May collection na sa mga disciples. Okay. Pasok muna tayo dito Yan. Kami pa sa naridimaan ng sanitize. Yan Ikaw ka? Ikaw siya. Sanitation. It's the best medicine para iwas COVID. Pwede? Yan na si Master Choir. Iwasin ba? Wala pang ibang tao. Dua pa sa master ang ngayon. May pasinda? Magayon ang simbahan na. Webe Santo. Webe Santo. Kaya ang simbahan. Inigon. Ayun. Si Paring Jun. G. Sa G. Bingo. Habang naghalat-halat kang mga membro, doon yung kiki. Bukasan tayo yung mga bintana ay magsangaw. Sarangawan. Tagas ito Mga practice ko niyan. Grabe ng faction nyo na ang choir. Yung square dama na naman. Practice na 1 p.m. Yan, basta. Habang naghalat-halat kita. I-update ko na lang kamo muna Thank you! Uy, wala. Asa ko na siya sa ikuha. Yun na kami niya. Sa mga teacher's choir niya na. Si Ma'am Kulit, Ma'am Pearly, Ma'am Jeremy, at si Master Choir. Master. Ano so, Master Guitarist. Master Leader. Master na leader na. Leader pa. Habang nagalat-talat pa kang iba. Ay si Sir Mario, sana siya Biga. Nasa biga na. Kulang pa. Ano pa, di city palabras na yun. Piso, Pag-ugas kang pahan. Ito, wala akong kasabay ta. Di piso, lusan mo. Kapusog itong sa nabusos. Lumos, napabato naman. Kaya wire. Pero, say hi. Wireless pa rin. Yung gagano. Andi, mo na yung kapatid. Narong kaya. So, isuksukan mo na. Ano yung presko ng paros dito? Ha. Kasukog mo ka na ako pagkawag sa mga. Ano si Sarong Master? Master Leader! Magay ka nga ni. Karamo sana, Master Leader. Duwa ng subscribers, di pa rin ito sa Beatles TV. Kira pa lang. Dapat na, hindi ako sipat eh. 961 ang kaya. What up guys? Niyon si Boy Kurarat kang manuha ang kurap. Yung karama po na. Sulo-sulo kunting lalaki. Lalaki ka? Lalaki ka? Mapo na dyan sana. Thank you! Sa bilog na hinapan ang Diyos na kagalang. Ang Diyos na ako na ko mo. Luwag sa pala. Sa sa
naray ang aming practice. Alin kita sa vlog. Say na. Mayroon connection po tabi mo niya. Sisi tayo masabsay ko para mahilingin eh, pero sa otro bulan pa. Say na, recollection. Hindi yan pala. What's up, guys? So, tapos pa sa recollection. Natapos pa sa practice gang, teacher squad. Hindi pala, na-pre-practice ko niyan. Execute na dyan, oh. Execute na pala dyan, alas 6. Ang oras ko niyan, alas 2. May recollection pa na. Pero ang suma, di pisolos, oh. Di pisolos. Ano? Okay, kalakapit daw. Kalakapit daw. Apa? Pampatalo yan. Pampatalo. Pampatalo. Tuloy-tuloy ka ng... Boss! Hi na Gino. Hi ka Gino. Kapit daw. Motor ka. Pampatalo yan. Saka lang. Yo, what's up? Atin kita kang recollection ka mga disciples proxy kay kita ni Master Papa. Pasok na ka Inda Stop. Jadi dia walaupun aku sana Dali Di. Ya. Yun. Ako na. Ayun. Mga disipulos. Kami po na ganyan kamaribok. Namati na sa'yo. Tsala. Ayun. Tulong lang yung isang punto. Ito ba nga nagtakang recollection? Errors. Presentation system. Thank troubleshooter sis. Masimag na. Iya po. Diyan na lang. Pag-isimag na. Ayun. Papil. Tadi. Ano sila? Simag. Yan. Tapos na. Ang weight collection. Ano na ako? Dapat ano dyan? Dapat ano dyan? Anong oras mo dito? Ha? Alas 6. Ano? Alas tayo. Tapos, Makasama. ring pamanggi. Yun, ang sana ito. Yung, may snack ka na kita. Kung kulang kami dyan, parang ano dyan? May misa. What's up? Ini ang karahayan pag mga araw kayo ng mga recollection. Ini. Isnakan. Ayan, isnakan. Tapos may buko juice. Tayo itong tarin. Ini sa ito yung donut. Sana lang. What up guys? Dahil sa isnakan, dahil ako nakamagay na shutdown sa cellphone ko. Tawa na ko sana ka mag-pili. Simple mag-chicken sa tunjang. Simbahan. Let's go! I've searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out
for your presence in here. This very hour, for your presence